liters na siya. Good afternoon guys, umuulan ngayon. Nag-order si Manay ning, ano ba? Lana. Mantika. Ano ba? This is only for, wala ba? 128? Yes, 128 lang. Itong 99. Na bakal nabili last September sa Shopee. Normally sa LCC or supermarket, mga nasa 230 plus ka din. For only 128, may 2 liters. Mantika. Mantika. Tapos malabot ko ano. $128, 2 liters na siya. Thank you, Shopee. Yun lang guys. If you like the video guys, please subscribe. Salamat.